morning guys, good morning. Di pa ako tapos, nandito na lang po ako. Ayun guys. Good morning, good morning. Hello ulit tayo guys. Hello Ben. Nakalive kami sa YouTube. Nag-chat ni Yun Ben. Hindi po ba na? Natuto kayo. Sige. Wayne, ako kayo ng nakalive kami sa YouTube. Nag-live ka sa Facebook. Nagkawin ko rin team eh. Ay, hindi. Alas 12. Abra tayo pagkagunan. Iti alas 2. Wen! Awan kang nahan kanyami din dito. Ibang ruhit tingga na alas 6. Ijay Berot, alas 12 ngayon ka na alas 6 din. Agis islay sa alam iti spinach sa nila. Bisita mi nga 60 nga katao ng Merkules. Amo ano niya pangal ano na dato sa ngapsuon manong nga kilo. Amo ano sa nga pulo. Wino 20 nga kilos dato sa slice at diya sa lang rabi eh. Ay, wala ako. Wow! Sinagluto ka rin ako. Agluto pa. Wala yung awipon. Nagpakain kami Sabado di 8. Una na nga ulas la ang nadamang na pa iti. Dinner ay po na. Ada kaduwak nga rin ko ang kadwa kami lang di balay ng niti kadwa isuda tag pampamakain. Sakti tumultulong ng dito dig na party ni di kapsa ni amon ko di jay ti agpa-party no. Adi anak na ngamin nga agtrabaho di France ada kanu ti Newport di Singapore. Sunga di ka sila despedida party na. Sunga nakaduda 60 ka tao. Sunga ay na palpalinis dati kusina di Kalman, pinalinisan dati Tugtugaw. Aya po kung na. Pinanawan dak ng isublida mo lang di kadua ditoy. Ta pinagawid at aglinis isuna di balay ti abogado. Well, sunga kulang awan ti tao ditoy. Aglay-blay ba mamot? Kulang mo ta man baybag mga nakalay-laybon. Di rabi naglay ba manan kang kansunak tang may ka-stress ko kunak. Ay na inikandak ti trabaho kon si Spinas. Subay so ta muda ben ti OFW at di OFW di kaya trabaho ti ko ang handa nga kastoy. So nga kung kulat Windeng! So kung ipagpakita nga rin, slice ano sa ngapsuon, makita yung Facebook, nag-live back, nagawang kuryente na, kung na nakakabalimat ng your life is ended. Kung na namatan. So nga dito yung YouTube lang nun, nakalive ba? Nasa lang di ko Tamatang-tama, itulog at ito di kaduak, aduman di, kung madaman di tumulong dito yung nagigisiryan dito yung nga katulong da, nga lalaki. Di na dadagsan, ipakok kanya da ay. Bukaw. Awan si katulong dito lang lalaki, dagi di kami makaya, iso dalam ti agbakat.
Tugaw. Kakas jay. Ngumno jay ada nga gulwalisan di ni kadwada nga di kadwada tantandanan da itarwar. Kuna agli ag kuna nga kun dati kailangan kay bangka. Kuna ko wen kuna kabutang da nga laawak sige kayo. Wen stay in kami dito din. Stay in. Awan stay out mamam dito stay out. Awan mo diop may wala ka orag di oray no diop pa ko na nakangini na tibas di jay tupay gagayim nga video ko kay kay dato medyo balayo mapakpakan isuda ta. Kuha men na ni tibas. Isupay gastos ko nada. Wen kay kay di balay kita ta man. Wen nagpandemic dito ding ngamin di ko di kay kwartan tubay da amon ko nga di amon ko nga tunay. Marigatan da kay ruwar. E di kinurap dangan. Ibaglaki din tari aware ko, tergon manit si kwartada da jay abogado, na iruwar ti Libanon, ti kwartada. So nga dalat ti kwartada nga dulyares. Dahil dumakakuha, nagrigat orang mayamang ka, no ti kwartada ti Libanon, marigatan ka. So by at least ni hindi ko na dapat awang kwartada kanok pala pagpakada nga bakasyon. Awang kwarta, awang igatang titikit, nang inatitikit kung kunada. Bagtatata wininandan. We, nabi wininandan. O, dati titikit ko. Dati ibagbagada lang ka na nangina, di damo ka nga sa sudan, sunga ko na dyan hanggang agawid no. November ka katapusan. Ay, haan ko na. Gaya no katapusan ko na yung mata. Kuna yung hanagal to Ugos. Tuya bantay ko na. Nag-okay katahan yung maninga kayatan. Eh, pinaglaban ko. Eh, so di jay. Ay, di jay nga talaga siya kung kuna di gayong ko. Sika, bakit di ko ngamin. So nga kayo. Apin nga bakit ko. Di gayong ko nga sabihin. Apin, bakit kay kaya nga ta. Apin nga ta. Apin nga nagdumaan mi. Anong meron ako nawala sila ko na. Mami, bakit sika nagagat ka. Kasi di ka ta. Na pinta si trabaho. Hello sis, at nakalive kami ka natin at comment. Thank you sis, thank you. Ito marami kong trabaho. Bakit tungtong ka na live ko na eh. Okay. Basta kasi ito waro din sige ka, mangmangag na natin itong tungtong. Okay. Nasyat mo dati mabingan? Wait. Adamo dito eh. Wait, adamo dito ka nung ay pangwayo. Oh, sige din. Okay. Tangamin ka no Miyerkules, Martes, marigata na nga makatungtong da dito tartoy dahan. Okay lang nga chat at sirip-sirip. Saan ko may gamit sa cellphone ko na dalat to eh. Talaga doon pa patrabaho da. Basta nung ako ay chat dalat tantong mabasak tumot lang sige din, ingat kayo Thank you. Ibang kimanong mo, Edna, kimanong mo yun eh. Awang ba? Naksa nga, naksa? Ang common din, i-screenshot mo man din yung susunod na tanong mo talaga dumuti account namin. Sige din. Okay. Ingat, thank you, bye. Okay. Pasensya na may kausap ako yung pinsan ko. Ayan. Tingnan yung kamay ko. Nagluluto na nag-slice ng spinach. Ayan. Uy, nagtungtong kami video, okay. Kita nila, nakalibat na ako.
Spinach sis. Spinach tong mga ini-slice ko. Spinach ang dami sis oh. Marami pa doon. Ayan. Ay nako. Ito oh. Tapos na ako dito. Ayan. Isang palanggana. Meron pa doon. Marami pa sa lababo. Hinugasan ko na ito kagabi. Ngayon, kulang yung oras ko kasi kagabi, hindi ko na hiniwa kasi wala kaming kuryente dito ng 12 midnight. So, mahirap naman yung trabaho ko dito. Mamaya nahiwa ko yung daliri ko. Maraming salamat sa suporta. At nagluluto na rin ako ng pagkain ng alaga ko. Ayan. So mamaya, maglinis ako dito sa bahay kasi kahapon di po ako nakapaglinis. Kahapon pala naglinis ako ng mga CR pero sa saras saka sa balkon hindi pa. Ito ngayon ang gagawin ko, sana maglilinis dito sa bahay kaso binigyan ako ng trabaho ko. Ay nako. Nakakaloka kaya dito ko na lang dinadaan sa mga live ko sis. Kasi matagal akong hindi nag-live. Kagabi nag-live na ako nag-start. Kasi pag nandito sila hindi ako makapag-live. Pag nandun naman ako sa Beirut hindi naman ako makapag-live kasi ang dami kong trabaho doon. Sa isang bahay din. So maraming salamat sa inyong suporta. Ayan. Di bali pag natapos ko na ito, okay nang lahat. Kasi may big party dito sa Miyerkules ng gabi. 60 na katao. Hindi naman ako pwedeng mag-live sa YT sa Miyerkules ng gabi kasi may mga sound. May DJ, siyempre yung mga kanta nila baka ma-copyright ako. Kaya sa Facebook na lang ako mag-live sa Miyerkules ng gabi. Ito ang buhay ko sis sa bundok. Ayan. Kasi i-dry ko muna ito para dry, hindi siya masira. Ayan. Ngayon i-dry ko na naman. Ito. Ayan. Buti na lang may dryer na dito. Ayan, dito. Kasi pag dito para mag-earthquake, nag-uuga itong mesa pag dito ko Dito na lang sa lap ko. Ayan. Guys, ayan. Magluluto pa ako ng kanin. Yung kanin kasi nalulutuin ko ay lalagyan ko ng pasta na yung maliliit. Yun ang gusto ng alaga ko. Ang menu for today ay bemi. Bemi ang tawag ko sa okra. Okra na may mincemeat with coriander saka garlic saka yung malilit na sibuyas. Ayan, guys. Guys, marami pa doon, marami pa. Isang lababo pa.
So, ewan ko kung saan ko ilagay lahat. Ganun ba, sis? Busy ka rin pala. Yan. Iwain ko ulit yan. Di man lang ako makapamasyal kasi. Yan. Yan. Marami pa doon. Isang lababo pa. Yan, guys. So guys, marami pa po doon. Ano sis, ang gagawin po nila dito ay ipapalaman nila sa dough. Yun ang mga Lebanese na pagkain. Ako lang ang naghihiwa pero yung asawa ng caretaker ng bahala. Ako lang tagahiwa niya. Ito lang trabaho ko sa dito. Kasi yung 60 na katao naming bisita ay catering naman. Pero marami rin kaming trabaho kasi sa amin ang mga starter saka yung tutulong kami doon sa baba. Kasi sa 60 na katao talagang kailangan nila kami kahit na mayroon silang isang waiter. Kailangan talaga nila kami sis. Ito ang tawag ng patayir. Gagawin nilang patayir itong kaya marami. Yan. Sa mesa, uuga-uga ito. Wala kaming kuryente ngayon, guys. Yan. Tingnan nyo, umuuga. Dito na lang sa ko. Ayan. So, slice muna po tayo para konti na lang po dito. OFW life. Ganyan ang OFW. Mapalad ang mga OFW na hindi ganito ang trabaho. Ayan. It's okay. It's life. Pero minsan din naman na-stress din ako. Ayan. Oh sis, laging brownout dito. From 12 midnight hanggang 6 AM. Tapos pag 6 AM, pag doon sa Beirut, ito ang schedule. 6 AM.
Tapos, 6 a.m. Noon kasi 6 a.m. to 7:30 wala na naman. And then, 9:30 to 12 noon. And then, pag 12 noon, wala na naman hanggang 2 o'clock. 2 o'clock, babalik ng 4. 4. Ayun, ito ang alaga ko, yan ang alaga ko.